Isang magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman tayo sa ating video tutorial. Kamakailan, isa sa aking mga video na ginawa ay tungkol sa yan, yung ating circuit breaker box na yan, no? Na ginawa ko sa AC. Yan yung AC natin at yung kabila, yan ay DC, ano? At ito naman ang ating hybrid inverter. Yan, hybrid inverter ko na yan ay ginagamit ko lang maximum 3.5 kilowatts, no? Iyan ay merong inverter output at saka inverter input, ano, sa AC. At may ginawa din akong video na kung saan mapapanood nyo dyan tungkol sa 3 kilowatt pool, no? Humata ako ng 3 kilowatt sa inverter natin. At ang load na ginawa ko ay ginamit ko ay na yung isang rice cooker, inductive stove at saka deep fryer. And meron pa akong isang video na hindi ko na-post, no? Nakasama yung aking 1.5 kilowatt na vacuum cleaner. Tapos, hindi ko na rin ipopost yung ako. Meron kasi kaming portable air conditioner slash heater na 3 kilowatt. Ginagamit namin yung pag masyadong mainit sa terrace, no? Hindi kaya naman pag gusto namin stay sa terrace tapos winter, ginagamit namin heater yon. Itong mga to ay hindi ko pinagsasabay-sabay na isaksak kasi ayaw kong ma-stress yung aking inverter. Ngayon, nung pinost ko yung video tungkol dyan, tungkol sa ano na yan, hindi ko maituro, tungkol dyan sa ating circuit breaker box, ay maraming nag-request na kung pwede daw ba nating himay-himayin, ano? Kung kaya naman, itong video ito ay tungkol dyan. Sa mga nag-request ng video ito, salamat sa inyo, sa subscribers natin, at sa mga viewers. Ako'y walang patid na nagpapasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong pagtangkilik sa ating mga videos. At sana patuloy kayong makapulot ng mga karagdagang kaalaman dito, ano? At sana huwag kayong magsawang sumuporta. Ipagpaumanhin nyo rin dahil nasa power station slash man cave slash toolshed tayo ay maingay, ano? Sa mga sensitive nating viewers at subscribers, may nagsabi nga sa akin na, "Sir, gamit ka ng noise cancelling headphone." Headphone na sabi niya, hindi mic, you know. At shout out na rin kay Fontoys TV dahil kung mapapansin nyo, may ilaw na yan, ano? Nagkaroon ng ilaw yan. Isa yung dito, parang yan. Kinabitan ko siya ng floodlight at isa yung doon. Doon, paano ba? Yan. So, dalawang floodlight kinabit ko dyan, tig 10 watts. Shout out sa iyo, Fontoys TV. Magandang idea yun dahil nung kinabitan ko na ng ganyan, kahit patay ang ilaw dito, ibang ilaw dito sa toolshed, or kahit nakababayan, ano, yung dalawang LED floodlight na yan, ay sinasaksak ko lang sa inverter na 12 volts setup. May ilaw pa rin ako dyan habang nagme-maintenance. So, maganda yung suggestion mo. Okay, dadalhin ko kayo sa lamesa. Marami tayong nakahanda dito para sa inyo. Exciting ito, no? At sana marami kayong mapulot. Once again, welcome to my channel. My name is JF, ang inyong tinatawag na Professor. Okay, so ito ang inihanda ko para sa inyo. Meron tayo ditong, unahin natin to. Ito ang ating circuit breaker enclosure, no? Ito ay pag binili nyo, may kasama ng bus bar. Papakita ko sa inyo paano mag-install ng bus bar at paano ayusin ito, no? So yan, ito ay kasya ang 6 na tig 2P na circuit breaker dyan, o ano man ang gusto natin ikabit, basta 2P, ano? So kung single o 1P, kasya dyan ang 12. Ngayon, meron din tayo ditong cable wires. Ito ay 14 gauge cable wires, no? Nabanggit ko kanina, maximum ay 3.5 kilowatt, no? So, mako-compute nyo na yan kung ilang amps yun. Meron tayo ditong ferrule and crimps, no? Ang gagamitin natin ngayon ay etong kulay blue na yan ang label niya, E2508. Ito naman ay nabibili to na isang box na, no? Ganito ang itsura niyan pag binili nyo. Iba-ibang sizes yan sa loob at iba-iba rin yung bilang, no? Mas malaki yung gauge ng wire, mas kukonti. Yung maliliit, ang dami. Pakita ko sa inyo. Ganito siya, no? Maglalagay ako ng link sa ibaba para magamit nyo ito. Importante ito dahil yung dulo ng wire
Kapag binalatan nyo kasi yung wire, pakita ko. Kunyari ito, ano? Pag binalatan nyo kasi ito, ganyan, at isinuksok nyo yung ganyan yan, nakikita nyo may mga hibla o strands na naghihiwalay. Minsan, accidentally, hindi natin napapansin yan dahil maliliit, ano? Kusang dumidikit yan sa ibang terminal. At magugulat na lang tayo, nag-create ng spark, biglang kumislap, o di kaya bigla na lang nag-trip yung ating circuit breaker. So, mas safe kung meron tayong mga ferrule and crimps na ganito. At saka mas stable o mas maganda yung pagka na mga strands ng cable. Isa, hindi nadudurog. Meron din naman tayo ditong wire stripper, cutter. Ito. Ito yung ferrule crimper natin. Ito naman ay cutter lang, ano. Nandyan yan. Tapos, meron tayong AC, Surge Protective Device. Yan siya, no. Pangalawa, susunod dyan ay yung ating watt meter. Ayan. Ang rating nito ay 32 amps, no. Ito ay mahalaga para makalkula natin yung ating konsumo, no. Yung labas ng kuryente galing sa ating solar off-grid setup. Ang hindi lang maganda rito, wala siyang button o parameters na pwedeng i-reset. So, ang gagawin mo dito ay ililista mo lang kung anong starting number ng itong buwan na to at the next first day of the month, i-compute mo lang kung ilang kilowatt hour yung konsumo. Ang susunod dyan, meron tayong itong pinaka-replacement natin sa RCBO. Ano ba ang RCBO? Residual circuit breaker with overcurrent protection. Ito ang natin, pamalit natin doon. Ito ay mas maganda kaysa RCBO dahil ito ay fully customizable, no? Gagawa din ako ng video tungkol dito. Ang maganda rito ay nasiset mo ang kung ilang segundo ang kanyang pagbitaw pag nag-over voltage, o di kaya pag nasobra ang hatak natin sa current na nakaset dito. Meron din ilang segundo kung kailan siya bibitaw. At may recover din, recovery voltage. So, fully customizable ito. Hindi tulad sa RCBO na wala kang parameter settings. Ang hindi lang maganda rito, i-share ko na sa inyo, hindi ganong accurate yung kanyang amps rating. Hindi ko alam, baka yung naikabit ko lang doon sa ating circuit breaker, yun ay medyo hindi accurate. Kasi itong isang ito, hindi ko pa na-test, Gagawa tayo ng video tungkol dito. Susunod dyan ay meron tayong, ito yung mga AC circuit breaker natin. So, kaya tatlo ang ginamit ko. Kasi gusto kong gumamit ng separate na circuit breaker dito sa toolshed / power station. Mga ilaw dito, mga outlet dito, at bukod din yung papunta ko sa bahay. Tapos, ito naman ay ginamit ko para sa papasok, galing sa DU, papasok dito, at papunta sa ating hybrid inverter. Okay? So, nakuha nyo na siguro yan, At papakita ko rin sa inyo, sa may bandang huli nitong video ito, may animated diagram tayo para dito. Sa ngayon, actual nating ituturo, ipapakita sa inyo kung paano. So, simulan natin sa ating circuit breaker box, paano natin i-set up ito. Kasi may gagawin tayo dyan yung ating bus bars ay muna natin, kakabit natin. Maglalagay din ako ng link sa ibaba kung saan nakakabili ng kasama ang bus bar at may takip na ganito, Kung wala kayong makuha na merong bus bar, hindi naman kawalan yon kasi pwede namang i-direct ang connection,
So, ang paglagay dito, madali lang. Kung mapapansin nyo sa likod, meron siyang pinakagatla, no? Tapos meron siyang pinakalaking mechanism dito. Yan. So, unahin natin ang kabit to. At ito ang taas, ito ang baba. At mapapansin nyo rin merong live L nakalagay dyan, ano? At merong N. So, ibig sabihin yan, yun yung neutral, ito yung live. Again, kung walang, hindi yan applicable sa Pilipinas, okay lang. So, unahin natin itong pag ganito, no? Tapos marinig nyo, magkiklik yan. Magkiklik nga ba? So, I think pag ganito, yan. So, inuna ito pag ganun, ano? Pag ganun. So, nakakabit na natin yung ating AC SPD. Sunod natin ang ating watt meter. Ito ay meron siyang kulay pula dito na pag kakabit mo ay hatakin mo muna. So, unang ikabit to, tapos i-push natin ito pataas para mag-lock. Ang orientation nito, ito yung taas, no? Meron din itong live at saka neutral. Etong ano natin, etong ating SPD ay ang live nandito, no? Etong neutral. So, tricky ito, ano? Kung merong live at saka neutral sa inyong line. Kung wala naman, doesn't really matter, ano? Pero kung obserbahan nyo, para hindi magkabalik-baliktad ang wire, mas maganda ring sundin yan, ano? So, kabit natin. Una natin to, no? Ganyan. So, yan, nakabit na natin, no? Sunod natin ang ating RCBO. Ito naman, no? Kung titingnan natin ito sa close-up camera, ganito ang itsura niyan. So, maliwanag ito ang in, no? Sa taas, ito naman ang out. Nakalagay din out. Pag merong instruction na ganyan, na may in doon, input, saka output, never na magkakabaliktad yan dapat, no? Dapat tama ang kabit. Kung ano yung in, yun ang in, yun ang, kung ano yung out, yun ang out. Sa likod naman ito ay meron ding mechanism na para pagkabit ay madali lang. So, ganito ang pagkabit niyan. Unahin ang taas, o yung taas, tapos pababang ganyan. Tapos tulak yung pinakailalim doon. Isunod na natin ang ating mga circuit breakers. Okay? Dalawa dito ay gamit natin sa hybrid inverter output, AC output. At yung isa naman ay galing sa DU. Para kapag kailangan natin mag-charge mula sa DU, ay meron tayong supply galing sa DU. Okay, so I guess alam nyo na ito, paano ito isalpak, ano? Madali na lang to. So, kompleto na yung ating setup. Isa-isay natin. AC SPD, watt meter, RCBO, o di kaya yung ating over-under voltage current protection device. Over saka under, no? Ang RCBO, over lang yun, eh, no? Ito merong over saka under. Over-under voltage and current protective device. Circuit breaker para sa toolshed, circuit breaker para sa household, no? Circuit breaker galing sa ating DU papuntang input ng ating hybrid inverter. Ngayon, magwa-wiring na tayo. Dito na tayo ngayon magpuputol-putol ng mga wire para sa ating setup. Dito na natin gagamitin ang ating ferrule end crimps, no? Tandaan, may importante ito. At may link sa ibaba kung saan nabibili ito. Ang pinakauna nating lilinyahan ay yung input ng ating watt meter. Galing dito sa taas, no? Dito tayo maglilinya. Tapos yung ating palabas, no? Igaganito natin papunta sa ating RCBO. Una muna ang watt meter, tapos RCBO. Yung ating output ng RCBO, yung live at saka neutral, ay ilalagay natin dito kunyari ang live sa unang bus bar at yung pangalawa, yung neutral doon sa pangalawang bus bar. Kuha po ba natin yon? At itong ating dalawang circuit breaker, doon din natin kukonekta yung input. Pati yung input ng ating AC SPD ay doon din sa bus bar natin kukunin. Kuha po ba natin yon? Okay. Sige, simulan na natin ang paglinya. Anyway, kung hindi nyo makuha ang actual ng paglilinya, tulad na sinabi ko, meron tayong animated diagram, no? Sa pagkatapos nitong actual demonstration.
So, tinanggal ko na isang ano dito, yung butas dito, ano. Diyan natin padadaanan yung ating wire, no. Okay. So, magpuputol lang tayo ng dalawang wire. Okay, susuksok natin dito. Papunta sa ating AC watt meter. Siguraduhin natin na mahigpit yung connection. Ano? Mahigpit naman. So, ang ating input mula sa ating hybrid inverter output ay nakakonekta na, no? Huwag kayong mag-i-skip ng video, no? Kasi pag nag-skip kayo, malilito kayo lalo. Magkape-kape kayo habang nanonood dito. So, dahil alam na natin, automatic na itong itong ating input. Pwede na tayo magputol ng wire dito, no? Kaya mula rito sa sa ating watt meter output, eto, kakabitan natin to papunta doon sa input ng RCBO, no? RCBO na itawag natin dito para mabilis. So dito naman tayo ngayon, gagawin natin ang connection na papunta doon. Ang ating live ay sa kanan at neutral ay sa kaliwa. Okay, so review natin. Ito yung galing sa natin, inverter, no? Pumasok sa AC watt meter. Ang AC watt meter palabas papunta doon sa RCBO. Ngayon yung output ng ating RCBO, yung dalawa niyan, gagawin natin dito ang live. Sundin natin tong orientation nito. Dito ang live, dito ang neutral. So, review natin ng konti. Supply galing sa inverter, dumaan ng watt meter. Watt meter ay pumunta sa ating RCBO. RCBO out natin pumunta ang live sa isang busbar. Yung neutral sa isang busbar. Ngayon, pwede na nating linyahan itong ating AC-SPD. No? Kuha tayo doon sa busbar na dalawa. Tapos yung ating ground wire. No? Pwede nating
i-connect sa earthing. Yung ground wire natin. Ito, nakahanda na, no? Nalinyahan na natin ang ating ACSPD, no? Nakakonekta na tayo sa bus bar, yung pinaka-input natin. Ngayon ay pwede na nating linyahan yung pinaka-ground sa earthing, ano? Etong, marami nagtatanong dito sa akin, eh. Sir JF, saan ba kinokonekta yung ground ng, ng ACSPD? Pwede bang isama yan sa earthing ng, kung metal yung casing, ano? Kung tutusin pwede, no? Pero kung talagang nag-iingat ka, i-advise ko may sarili itong ground rod. So, kung wala naman, pwede nyo i-connecta sa earthing. Pero mas maganda ito kung meron talaga siyang sariling ground rod. Okay, so nalinyahan na natin to. Ngayon, lilinyahan natin ang ating ground. Okay, so recap natin na mabilis, ano? Input galing sa inverter, output natin, no? Dumaan ng wattmeter to RCBO, RCBO to bus bars. Okay? Tapos nilinyahan natin ating ACSPD. Kumuha tayo sa bus bars na mismo, no? At yung linya ng ating earthing, no? Yan. Okay. So ngayon na nalinyahan na natin itong dalawang to, no? Tandaan natin, ito yung sa tool shed ko, no? Sa setup ninyo, it could be para sa mga ilaw. Ito naman ay para sa mga
Kunyari, washing machine, ano, o refrigerator. Depende. At pwede nyo ring tatluhin, ano. O di kaya, ganito ang setup nyo, garahe, o di kaya sala, ano, kusina, o di kaya itong pangatlo ay maaari nyo gamitin sa mga mabibigat na load, di kaya motorized load, ano. Depende sa setup nyo yun. Paano nyo hati-hatiin. So itong dalawang ito ay sa tool shed, ito ay sa household supply ko, ano. Meron ng connection yan. Tapos, lilinyahan na natin to. So, linya natin para sa household ay kompleto na. Bago tayo magpatuloy ay konting recap. Sabi nga nila, ang gamot sa taong makalimutin ay paalala. Ano? Lapit natin sa camera natin. Ito, okay? So, ganito yan. Ang output sa AC inverter natin ay pumasok sa ating wattmeter. Okay? Yung wattmeter natin ay pumasok sa input ng ating RCBO. Pero ito ay mas advanced kaysa RCBO, ano? At yung out ng RCBO, in case na RCBO nga ang gamit nyo, no? Out yan, no? Ay pumunta sa ating bus bar. Okay? Yung live pumunta rito. Okay? Yung neutral ay pumunta doon. Ngayon, yung ating mga circuit breaker, live, neutral, kumuha yan sa bus bar. Kaya, live, neutral. Itong live doon na-connect, neutral doon. Ganon din naman yan. At yung output niyan, distributed sa ano, sa kung saan natin gustong pa-supplyan, ano. Nagkataon ng aking, ito sa setup ko doon, kasi nakabase ito sa setup ko, ano. Ito ay para sa tool shed, ito ay para sa household. Ngayon, susuplayan natin ang ating galing sa DU papunta sa ating hybrid AC hybrid inverter na AC input para makapag-charge ang ating batteries kapag walang araw. So, yan ang ating setup. Kompleto na, no? At kung tutusin, kung ating mai-imagine, ano? Pag tinaas natin itong ano natin, ay magkakaroon ng supply to. So, pwede natin gawing live to, no? Maghahanap ako ng linya at isasarado natin itong mga output. Ito, isasarado natin to. Titingnan ko kung may mga pangsarado tayo dyan. Okay, so gagawin nating live ang ating demonstration, ano? Naka-ready na tayo sa ating main input. Ginawa na natin ito ng cluster connector. Kung makikita nyo dyan, ano? Ito yung pinaka-main input natin. Imagine natin na ito ay galing sa ating inverter output, no? Yan, naka-ready na. Isasaksak ko na lang, ano? Tapos, kung makikita nyo rin, lahat ng out na galing sa ating circuit breaker, ano, pati rin yung input ng ano, galing sa DU natin, kunyari, ano, sinarado ko na rin para sigurado tayong walang leakage ng current. Okay? Pati yung ating ground, sinarado ko na rin. At
Para makasigurado tayo ng gusto, meron tayong gloves dito. Insulated itong part na to, no? So dito nakakasingaw, yung sa likod ay ventilated, tapos yung sa harap mismo ay nakakasingaw yung ano. So mag-gloves tayo. At eto ang ating plug, nakarugtong dito, no? Eto, yan. So makikita nyo sa watt meter, mabubuhay yan ang una at saka itong RCBO. Ngayon, supposedly ito ay dadaan sa isolator, no? Mula sa inverter output, meron dapat yung AC isolator switch. Meron nagtatanong bakit kailangan pang AC isolator switch o DC isolator, ano? Ang pinaka main na reason ay iba ang arcing ng mga circuit breaker at saka hindi advisable na gawing switch ang circuit breaker. Una yon. Pangalawa ay may mga circuit breaker na mabababa ang quality na umuusok na, no? Hindi pa bumibigay. O di kaya yung sa mechanism niya doon sa loob may nagloko, may bumara, no? Umuusok na siya, hindi pa siya bumibigay. So gagawin natin sa isolator switch natin, papatayin. Yun ang pinaka first defense natin, isolator switch. So siguro naman sa reason na yon at paliwanag na yon ay naintindihan nyo na kung bakit kailangan pa rin ng isolator switch. Okay, isasaksak na natin to ngayon sa ating pinaka main Imagine niyo sa main inverter, okay? At kung makikita natin, ayan naka-gloves na tayo lahat-lahat, no? At sarado yung ating mga walang bukas diyan o exposed na linya, no? Lahat yan ay nakasarado. So wala tayong ikakabahala, no? Okay, buhay na yan, ano? Kung susukatin natin dito yan, hindi rin magre-reflect yan dyan kung hindi live. Okay. So meron tayong 227 point something, no? Naglalaro dyan. Pero ang nagre-reflect dito sa natin, sa pinaka-RCBO natin, sa watt meter ay 228. Ngayon ay i-check natin ang bus bar kung merong connection yan, galing sa ating RCBO. At meron tayong 227.7 something, So kung meron ng bus bar, meron na rin supply yung natin, yung mga circuit breaker natin. Ang aalamin natin ngayon ay kung yung output ng circuit breaker ay meron. So isa-isa natin itataas, Tataas ko tong una, yung para sa tool shed, kumbaga. Meron, 227.7. At patay natin yung ating para sa household supply ay meron din, So buhay ang ating circuit. Etong galing sa DU na circuit breaker papunta sa AC input ng hybrid inverter ay hindi ko na muna kinonekta. So, siguro naman nakuha nyo na ang ibig ko sabihin, So ganyan ang pag-setup o ganyan ang setup na ginawa ko. Ulitin ko, ito ay maaring hindi katulad sa setup nyo. Pero pwede nyo gamitin na kunyari, ito ay para sa sala o living room, Ito naman ay para sa ilaw sa kusina o paano nyo man i-set up. Ang karamihang setup ay ganito. Meron para sa ilaw, meron para sa mga outlet na pang mababang load, meron para sa outlet na lalo na sa garahe, mga power tools at mga sa dirty kitchen sa laundry, Pwede kayo mag-create ng depende sa inyong setup. Ngayon, isusunod nyo lang yung amp rating doon sa wattage na hugutin nyo. Meron din tayo mga kalkulasyon ng yung sa beginner and budget-friendly setup ng off-grid. Meron doon mga, yung nag-pop up na yan. Meron mga calculation doon na pwede nating magamit.
At yan ang ating tutorial tungkol sa kung paano ko i-set up ang aking AC circuit breaker board, ano? Gamit ang AC watt meter na DIN rail mountable, RCBO, yung pinaka-RCBO natin, ano? Pero yun ay over under voltage and current protective device, at meron na ring AC SPD. Meron dalawang AC circuit breaker galing sa output ng ating hybrid inverter, at merong isa na circuit breaker, AC circuit breaker galing sa DU papunta naman sa ating hybrid inverter input para makapag-charge ng battery, ano. Sana ay meron kayong natutunan sa video ito, at sana ay huwag kayong mapagod sumuporta sa aking channel, no? At sa muli natin pagkikita, maraming salamat sa inyong suporta, maraming salamat sa inyong panonood. Ito si JF, sa muli ang tinatawag ninyong Professor. God bless.